Today everyone, ang tutorial natin ngayon ay how to create multiple channels with one Gmail account. So let's start. Punta ka lang sa may browser at mag-login ka lang sa YouTube gamit ang iyong Gmail account. At pag nakapag-login ka na, click mo yung 3 dots at kailangan natin i-desktop site para kumpleto yung settings. Tap mo yung desktop site and tap mo yung profile icon mo or yung avatar. And go to settings. Click mo yung add or manage your channel. Ngayon makikita mo dito yung channel na meron ka. Kung ilan na ba or kung isa pa lang yung channel mo. Ngayon tap mo yung create a channel. At sa may box ng brand account name, ilagay mo yung channel name na i-create mo. Ano yung create? Kailangan mong ilagay yung iyong phone number para ma-verify yung account mo. Then, continue. At i-enter mo yung verification code na ipapadala nila sa iyong number. Tap continue. And that's it. Nakapag-create ka na naman ng bago mong channel gamit ang iyong Google account. Thank you!